Good morning mga boss, ako pala si Brex, nandito po sa Canada, St. John, New Brunswick. Kita lang namin ang mga buhay-buhay dito mga bossy. Today's video, today po ay Sunday, hindi natin dapat kalimutang magpasalamat. Magsisimba po tayo. Bilisan na po natin lumabas mga boss, kasi yung commander natin nag-aantay na sa sasakyan. Pag nasobrahan sa antayan, baliktad kami, ako yung magagalit mga bossing. Alam niyo na, mahirap na mga boss pag tayo magalit. Alright. Dito pala kami magsisimba mga bossing sa Cathedral of Immaculate Conception in St. John. Alam niyo ba mga boss na itong simbahan na ito ay 1865 pa? Kaya napaka-historical ng simbahan na to. Uli. Wala na ba ikaw dito? Narinig niyo ba yun mga boss? Wala daw pagkain sa bahay kaya may dadahan na lang kami. Kakain kami saglit. Dito, pauwi na po kami dito mga boss. Alam niyo ba, napansin ko dito yung mga tao hindi umuwi pag hindi umuuna yung pari mo na. Pero Pinoy tayo, nakasanayan din na uuwi na naman. Wala kami napadaan sa subway mga bossing. Kakain lang muna bago umuwi. Medyo nagutom kami. O diba? Sa punta to, sobrang lamig. -20 mga boss. Yan, napasok na kami. Maganda din ang store na to. Bagong na-renovate mga boss. Hindi nakakaalam. Naka-work pala ako lang sa subway before. Sobrang maraming salamat sa nagpapawork sa akin. Si Boss Dante. Boss, salamat po. Laking tulong yun na part-time dati. Ito nga naman, unlimited drinks mga boss. Pero hinay-hinay ka lang. Baka ma-diabetic tayo dito. Pero yun dito. Kaya nga dati nung nagtrabaho ko sa Jollibee sa Pinas. Ako nagtataka kasi yung mga foreigner humihingi ng refill ng soft drinks at saka refill ng coffee. Kaya pala, dahil dito, unlimited ang mga drinks. Ikaw lang kukuha. Kita ko lang yung kinain namin. Sa next video pala, papakita ko yung paano itimpla. Kung paano kayo order dito sa Subway. Kasi alam naman natin, first time natin dito sa Canada, first time tayo kumain ng Subway, parang nalilito tayo at nahihiya kung ano ang orderin natin. Kaya, sa next video, papakita ko sa iyo kung ano ang sub or ang sandwich ko, kung ano yung mga sangkap na masarap, lasang Pinoy. Alright, ito lang po mga bossing. See you to the next video. Tatandaan niyo po ang kasabihang Canada pa more.